Yo, kamusta kayo mga friends kung malulupit? Sana'y nasa mabuting kalagayan kayo ngayong mga oras na ito. Happy 1,400 subscribers nga pala sa atin. Nakakatuwa naman. So ngayong araw is may pag-uusapan lang tayo na matagal ng bagay na pinag-uusapan din ng mga motovloggers at saka ng mga content creator. Ako as a user's perspective lang to. Hindi naman ako eksperto pagdating sa motor eh. So mayroon tayong friend na bagong bili yung motor, bumili siya ng sniper. Kaso hindi niya naman daw pa nagagamit kasi wala pa yung ORCR. Tinatanong niya kung okay lang daw ba na parang hindi na i-break in yung motor kasi nga wala pa yung ORCR. Sa akin naman, okay lang naman na hindi mo siya magamit agad kasi sa kasa nga naka-display lang yan eh. Pero wala siyang langis. Eh ngayon, nilagyan na ng langis. Okay lang naman na hindi mo siya magamit agad. Hindi naman required na pagkalabas mo ng kasa itakbo mo agad ng malayo eh. 'Di ba? Hindi naman siya ganoon. Ang break-in period naman na sinasabi is yung familiarization mo sa motor at saka yun nga, parang familiarization mo sa motor at saka yung pagpapainit ng mga parts ng motor, mga bearing, yung mga preno, brake pads, ganyan. Yan lang naman yung break-in period. Sa makina naman kasi, ang break-in period ng makina ay para sa akin is di ko masasabing hindi na kailangan eh. Kailangan siya pero sometimes dun talaga lalabas yung problema ng motor. Kahit naman i-break-in mo o hindi yung motor mo, kapag ka talagang sirain ang makina niyan or ang unit mo, sirain talaga yan. Depende na lang din sa unit na napupunta. Pero mahalaga, para makasiguro ka, i-break in mo pa din. So break in, hard break in, tapos after 500 kilometers palit agad lang langis. Pero hindi naman mahalaga na paglabas mo ng kasa talagang 500 kilometers agad ang kailangan mong takbuhin. Itong motor ko, nilabas ko to sa kasa, ang natakbo niya ng unang takbo is 60 kilometers mahigit kasi diretso agad to Kalatagan. Paglabas ng kasa, mahalaga naman, mahalaga ang break in lalo na kung hindi ka pa sanay sa motor. Yung power ng motor, yung lakas ng preno, kung paano handle, ganyan, yung sitting position. Yun ang kahalagahan ng break in kasi mapapamiliarize ka sa mga bagay na yun. Yung iba kasi nagbe-break in sila ng motor is hard break in talaga. Talagang hard break. Itatap speed agad nila yung kanilang motor. Ang katwiran naman nila para daw mapalabas agad yung potential, tsaka para mapalabas agad kung ano mang issue na meron ng motor niya. Ganun. Ako naman nag hard break in din naman ako, pero hindi naman ganun kalala na talagang sagad kung sagad. Siguro mga 110 lang, mga ganun, 110, 115, hanggang ganun lang yung break in ko. Hard na hard break in kasi ako pinamiliarize ko muna talaga ang sarili ko sa motor na to, lalo na sa part na yung kung gaano siya mag-lean, kung yung pag-lean niya is okay ba o kung kaya ko ba, parang ganun. Yun, sa mga ganung bagay ko siya binrake in na soft break in. Pero syempre andun pa rin tayo sa hati kasi ang ano ko eh, hati kasi ang break in ko eh. 300 kilometers ako nag soft break in eh, tapos hindi pa napapalitan ng langis, hard break in ko na. Tapos hanggang ngayon naman ganito ang motor ko, never pa ako nakapagpalit ng tensioner, clutch cable, throttle cable. Isang beses pa lang ako nagpa-tune up. Ilang odo na ba to? 23,818 odo. Kaya ano, na lumalamang sa akin na kailangan natin ng break-in. Pero mapera ka naman at may pampagawa ka ng motor, okay lang kahit hindi mo na i-break-in. Pero recommended talaga ng kasa break-in daw
Ang break in na ano hindi yung break in na wow, wow. Yung kakapitin mo yung motor mo for ilang kilometro. Ang break in na sinasabi ng kasa is yung takbong 60 lang daw, tapos 6,000 RPM. Yun yung sinasabi nilang break in. Ako naniniwala ako na na mahalaga mag break in ng sasakyan. Pero naniniwala din ako na kahit anong break in mo dyan, kung sirain talaga yung unit na napapasayo, wala rin, sirain din. Naniniwala ako dun na pwede mo siyang i-break in at pwede ring hindi. Yun yung ko ewan ko ba, kasi marami ako nakikita na may mga nagpo-post pa sa Facebook na break in daw na ang motor niya according to kasa, pero yung according sa break in na sinasabi ng kasa, pero daw, nasisira pa din daw motor niya. O sirain lang ba daw talaga yung brand na yon, yung unit na yon, yung motor na yon, yung model na yon, parang ganon. May mga nakikita akong ganon sa Facebook. Kaya ngayon nagkakadebate sila na ang gawin mong break-in is hard break-in para daw mas anay agad ang motor at malabas ang potensyal. Ang iba naman soft break-in daw para naman daw kalmado yung makina, ganyan. Tapos mapamiliarize din yung makina, parang ganon yung ang daming usapin about dyan sa break-in na yan. Pero ako naniniwala talaga ako na kahit i-break-in mo man o hindi yung motor mo, yan pa din yan kasi ready to made na yan ready to made, ready to use na yan naka-display yan sa kasa. Pag nilabas mo yan, pwede mo na yan gamitin. Yun yung pananaw ko din, isa pa. So parang talaga pumapagitna talaga yan Mas okay kung gagamitin mo siya daily dun sa break-in period. Siguro mas okay yon na kahit maunti lang yung pupuntahan mo, kahit ilang kilometro lang yung pupuntahan mo, mas maganda gamitin mo siya daily. Walang lingon-lingon si boss diretso kung diretso good deal. Makikinig tayo sa mga expert. Ako nakinig ako ano nangyari sa motor ko, ganito. Tsaka hindi, isa pa nga pala hindi naman kasi minamadali yung break-in. Kung kailan mo matapos ang break-in, okay lang. Porque sinabi ng kasa na i-break-in mo ganito, i-break-in mo talaga ng kailangan, wala pang 1 linggo. Ay kung malapit lang naman talaga pinupuntahan mo, hindi talaga yan aabot. Kasama rin naman kasi yan sa break-in period kung wala ka pa talagang oras para mag-break-in ng motor, okay lang yun boss, hintayin mo na lang. Pwede naman yan mapa-stock ng konting panahon basta pagka pagka umaga o kaya kahit anong oras pala, basta pagka siya'y naka-stock, wag mong hayaan, buhayin mo lang lagi. Bubuhayin mo siya ng ilang minuto, kahit siya 5 to 10 minutes na naka-idle araw-araw. Wag mo lang hahayaan na gawa yan kahit naka-idle lang siya, o kaya bomba-bombahin mo, pwedeng ganun. O itaas mo ang RPM kahit hanggang mga 2,000 to 3,000 RPM. Okay lang naman yan na hindi agad ma-break in mga friends. Ang mahalaga nakabili ka ng motor mong pangarap mo yun yung mahalaga. Hindi naman niya masisira kung hindi mo i-break in. Hindi rin naman niya masisira kung i-break in mo. Masisira lang naman yan kasi madalas natin ginagamit. Tsaka kung gusto mong i-break in ang motor mo ng hard break in, ayun, hintayin mo yung iyong ORCR. Yun yung maganda kasi mailalayo mo ang motor mo, tapos maiihapit mo pa. Kung gusto mo ganun yung klase ng pagbe-break in, nasa sa atin din naman talaga yan kahit sabihin ng mga influencer na na ganito yung break in na gawin mo, ganito yung period na gawin mo ng pagbe-break in, tayo pa rin naman nasusunod. Pero ko lang, suggestion ko lang na maganda yung mix break in, the best. Subok na. Natawa ako sa naging resulta ng mix break in ko na ginawa. So yun lang naman mga friends, na-share ko lang
Kasi nga may nagtanong din sa atin, at nako-confuse talaga si sir. Wag ka mag-alala sir, okay lang yan. Huwag ka masyadong ma-stress. Matibay ang motor mo kahit hindi mo i-break in. Subok na boss. So yun lang naman mga friends, yun lang naman yung maikukwento ko sa inyo ngayong araw na ito. At kung gusto mong makakita pa ng mga ganitong klaseng video sa mga susunod na panahon, huwag mong kalimutan mag-subscribe. So yun lang, maraming salamat. Konting paalala na maghinay-hinay kasi may naghihintay sa bahay. In English, don't drink and drive. Peace yo.